Kailangan po natin 1/2 kilo of samgyupsal beef, 5 green chopped chili peppers, 1 minced onion, 3 cloves garlic, 1 red chili pepper chopped, 1 cup of coconut milk, and 2 tablespoons of bagoong. Magandang araw po! Sana po ay magustuhan nyo ang ating recipe for today, ang beef samgyupsal Bicol Express. Madali lang po itong gawin at napakasarap. First step, lutuin muna natin yung beef samgyupsal. Huwag na po tayong maglagay ng mantika dahil magmamantika naman ang ating meat mamaya. Lagyan din natin ito ng konting asin at paminta. At pagkatapos, set aside muna natin ito. Step, sa same pan, dun na rin tayo magigisa ng garlic at onions. Pagkatapos, ilalagay na natin ang beef samgyupsal. Isatay lang natin ito hanggang ma-infuse na ang garlic at onion sa meat. After that, ilalagay na natin ang bagoong. Sa paglalagay ng bagoong, depende po ito sa inyong panlasa. Haluin itong mabuti hanggang ma-coat ulit ng bagoong yung ating meat samgyupsal. Pagkatapos, ilagay na natin ang coconut milk. Ito po yung unang gata ng niyog. Pakuluin lang ito until mag-iba na yung texture ng coconut natin. At this point, pwede na nating ilagay ang mga sili. Nalobat po pala ang camera natin, kaya di ko na nakuhanan yung paglalagay natin ng green at red chilies. Pero ayan po, eto na po ang ating dish. At this point, luto na po ang ating Bicol Express. Or pwede nyo pong patuyuin pa ang ating coconut until magmantika ito. Ladies and gentlemen, heto na po ang ating beef samgyupsal Bicol Express.